Sinabi ko nang wala akong gusto sa'yo, di ba? Mahal kita! May girlfriend na ako. Parang awa mo na. Hindi mo pwedeng turuan ang puso ko, Abby. Para hindi mo makuhang mahalin tong kaibigan ko? Alam ni Abby kung bakit lovely. Na paano po siya? Oo. Parang may maganda akong naiisip. Alam ko na kung paano mapapasaya si Chris. Si Chris po ang paraan para po may pagamot yung kapatid niya. Hindi kita maintindihan, lovely. Pinsin niyo si Chris, napakasalan si Abby. Isang malaking kalokohan yung sinasabi nyo. Ano kayang uunahin mo? Yung sarili mong kaligayahan? O yung buhay ng kapatid mo? Mahal, basang-basa ka. Pulasan muna kita. Chris! Chris! Bakit ba ang kulit-kulit mo, ha? Sinabi ko nang wala akong gusto sa'yo, di ba? Pero Chris, gustong gusto kita. Mahal kita. Abby, ang dami-daming ibang lalaki dyan. Bakit ako pa? Ikaw lang ang gusto ko. Ayoko sa iba. Kahit gusto mo ako, hindi na pwede, Abby. May girlfriend na ako at gusto ko siyang pakasalan. Hindi. Hindi pwede, Chris. Mahal kita. Huwag ka magpakasal sa kanya, Chris. Parang awa mo na. Hindi mo pwedeng turuan ang puso ko, Abby. Siya lang ang mahal ko at siya Abby! lang ang papakasalan ko. Ano ba? Ano bang ginagawa mo? Tumayo ka nga! Basta, pasensya ka na. Siya lang ang mahal ko. Anong klase ka lalaki, ha? Bakit sinasaktan mo ng ganitong kaibigan ko? Hindi ko sinasaktan niyang kaibigan mo. Siya lang yung nananakit sa sarili niya. Napakawalang hiya mo para ganituhin mo yung kaibigan ko. Bakit? Ano bang meron sa amin ng kaibigan mo? Wala namang namamagitan sa amin, ha? Siya lang naman yung habol ng habol sa akin. Pero Chris, mahal kita. Alam mo yan. Ano bang dahilan mo? Para hindi mo makuhang mahalin tong kaibigan ko? Ha, Chris? Alam ni Abby kung bakit lovely. May girlfriend na ako. At siya lang yung gusto kong pakasalan. Ano? Maliwanag na sa inyong lahat. Kaya tantanan mo na ako, ha? Chris! Chris! Abby, hayaan mo. Kakausapin ko pa rin siya, Abby, para sa'yo. Abby, okay ka na ba? Tay, mamamatay na po ba ako? Hindi, anak. Gagawa ng paraan si tatay para may pagamot ka. Abby, di ba yun yung tatay at kapatid ni Chris? Oo nga no. Ano kayang ginagawa nila dito? Ewan ko. Tara, lapitan natin. Tara. Tay, Oh, lovely. Abby, ba't kayo nandito? wala po. Napadaan lang po kami ni Abby. Maganda ka pa rin hanggang ngayon, ha? Naalala ko nung bata pa kayo ni Chris. Gustong gusto mo siya. Kung alam niyo lang, hanggang ngayon gusto ko pa rin siya. Mahal ko ang anak niyo kaso may iba na siyang gusto. Na paano po siya? Bakit namumutla po? Oo nga po. May sakit po ba siya? Oo, may sakit siya. At kailangan niya ng matagal na gamutan. Kaso, hindi ko alam kung saan ako kukuha ng gagastusin. Malit lang naman kasi ang kinikita ng Kuya Chris niya. Kawawa naman po siya. Parang may maganda akong naiisip. Sige, iha, uwi na kami at magpapahinga pa si Bunso. Sige po, mag-iingat po kayo. Hoy, anong nginingiti-ngiti mo dyan? Wala lang. Iniisip lang ako. Hay nako, kung kalokohan lang yan, wag mo nang ituloy. Bes, alam ko na kung paano mapapasaya si Chris. Talaga, Bes? Paano? Basta,
Diyos ko. Kawawa naman ang anak ko. Tang Romeo! Mano po? Oh, iha, napadalaw ka. Upo ka muna. Tay, tungkol nga ho pala sa sinabi niyo kahapon, nakaisip na po ako ng paraan kung paano niyo po mapapagamot yung bunso niyo. Talaga, iha? Paano? Si Chris po, Tay. Si Chris po ang paraan para po may pagamot yung kapatid niya. Chris? Anong magagawa ni Chris? Si Chris po, Tay. May magagawa po siya kung nakumbinsi niyo po. Anong ibig mong sabihin? Si Abby po. Siya po ang pag-asa ninyo. Si Abby? Alam niyo naman po na nung bata pa lang sila, gustong-gusto na ni Abby si Chris, di ba? Tsaka alam niyo po ba, na hanggang ngayon, patay na patay pa rin po si Abby sa anak niyo sa kakahabol sa kanya, kahit ayaw naman po sa kanya. Hindi kita maintindihan, Lovely. Tay Romeo, mayaman sila Abby. Kayang-kaya niyang ipagamot yung anak niyo kung tutuusin. Kung ganun, anong pwede kong gawin, Lovely? Simple lang po, Tay. Kumbinsihin niyo si Chris na pakasalan si Abby. Eh di kung pumayag po siya kung nagkataon, eh di solve po yung problema niyo, di ba? Oo nga, no. Pero paano kung ayaw niya? Eh di kung ayaw niya, ibig sabihin nun, gusto niyang mamatay yung kapatid niya. Hindi. Ayaw kong mawala sa akin ang bunso ko. Kung ganon, pilitin niyo siyang pakasalan si Abby. Ganon lang yun. Tama ka. Kailangan makasal si Chris at si Abby para sa bunso ko. Kung ganon, nagkakaintindihan na po tayo ha. Oo, Lovely. Maraming salamat sa mga sinabi mo. Ay papagamot ko na yung bunso ko. Sige po, mauuna na ho ako. Asan na kaya yung batang yun? Tay, mano po? Tawag ka ng Diyos. Nak, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Bakit ano po yun, Tay? May papagamot na natin yung kapatid mo, anak. Talaga po, Tay? Paano? Dahil sa'yo. Ho? Dahil po sa akin? Eh, kulang pa nga po yung sinasahod ko sa pang-araw-araw natin dito sa bahay. Hindi yun, anak. Eh, paano po? Nag-usap kami ni Lovely. Ang sabi niya, kapag kinasal kayo ni Abby, may papagamot natin yung kapatid mo dahil mayaman sila. Tay, isang malaking kalokohan yung sinasabi nyo. At talagang ako pa yung gagamitin nyo para may pagamot si Bunso, atay? Mahirap bang gawin yun para sa kapatid mo, ha, Chris? Napakabata niya pa. Alam kong marami pa siyang pangarap, kagaya mo. Kaya parang awa mo na. Tay, alam nyo namang imposible yung sinasabi nyo. Alam nyong may nobya ako, at siya lang yung gusto kong paasalan. Yan pa rin ba ang iniisip mo? Sa kabila ng kalagayan ng kapatid mo, ha, Chris? Anong klase kang kapatid, ha, Chris? Napakaramot mo. Masyado kang makasarili. Napakasimpleng bagay lang para sa kapatid mo, hindi mo pa may bigay. Simple? Simple ba yung itali nyo ako sa babaeng hindi ko naman mahal habang buhay? Simple ba yon? Isipin mo naman sana kung paano natin madudugtungan ang buhay ng kapatid mo. Hindi ba pwedeng magparaya ka muna ngayon? Magpaparaya ako ngayon, tapos ano? Habang buhay magiging miserable ang buhay ko? Ganon? Anak, matututunan mo rin siyang mahalin.
Kalokohan yung sinasabi niyo, Tay. Pero hindi ka lukuha ng sakit ng kapatid mo. Anong may tutulong mo kung hindi mo gagawin yon, ha? Kung pwede lang sana natin paghati-hatian ang nararamdaman ng kapatid mo, gagawin ko. Dahil mas masakit para sa akin ang makitang nilalabanan niya ang sakit niya. Pasensya na kayo, Tay. Pero hindi ko kayang gawin yung sinasabi niyo. Huwag niyo na pong pilitin si Kuya Tay kung ayaw niya. Bunso, Ayoko pong magdusa siya, Tay. Dahil lang sa akin. Hayaan niyo na lang po akong mamatay. Napakasama mo kapatid, hindi ka ba naawa sa kanya? Talaga, Lovely? Naku, sana mapapayag niyo si Chris. Huwag kang mag-alala. Papayag yun. Paano kaya kung hindi? Eh di napakasama niyang kapatid. Isipin niya, buhay ng kapatid niya ang pinag-uusapan dito. Ewan ko ba, Lovely? Sana pumayag siya. Para makasama ko yung taong mahal ko. Ano ka ba? Maniwala ka lang sa akin. Mangyayari yun. The best ka talaga, Lovely. Wala yun. Tagal naman ng bartender para makapag-order na sana tayo. Oo nga. Lovely! Ano ba? Nasasaktan ako! Anong pinagsasabi mo sa tatay ko, ha? Bakit pinagpipilitan niyang pakasalan ko si Abby? Hoy, Chris! Yun lang yung paraan para mabuhay ang kapatid mo. Dapat nga magpasalamat ka pa sa akin eh. Dahil madudugtungan yung buhay ng kapatid mo. Naisip mo lang yan para maging masaya ang kaibigan mo. Hoy, Chris! Wala namang problema kung di ka pumayag eh. Eh di unti-unti mo nalang panoorin na mamatay ang kapatid mo. Ganyan ba talaga katigas ang puso mo? Mamili ka. Ano kayang uunahin mo? Yung sarili mong kaligayahan? O yung buhay ng kapatid mo? Kaya kung pumapayag ka na, puntahan mo na si Abby. Good luck. Chris, bakit mo ako pinapunta dito? Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Tatanggapin ko na yung gusto niyong mangyari ni Lovely. Talaga, Chris? Tinatanggap ko yon, pero magkakaroon tayo ng isang kasunduan. Kasunduan? Anong kasunduan? Pirman mo to, papakasal tayo. Pero kapag dumating sa ika-6 na buwan ng kasal natin, at wala pa akong nararamdaman na pagmamahal sa'yo, tapos na yung kasunduan natin bilang mag-asawa. Ha? Bakit naman ganun? Ayoko. Ayaw mo? Eh di walang kasal na mangyayari. Sandali lang. Akin na. Pipirmahan ko. Sige, pumapayag na ako. Gagawin ko ang lahat. Sinisigurado kong pagdating ng ika-6 na buwan ng kasal natin, mahal mo na ako nun. Maganda yung maliwanag yung usapan natin.
Pero siguraduhin mo din na walang makakaalam ng kasunduan nating ito. Dahil kung mayroon, alam mo na yung mangyayari, hihiwalayan kita agad. Pangako, Chris. Walang makakaalam. Basta wag mo lang akong iiwan. Mabuti nang nagkakaintindihan tayo. Kung hindi lang to para sa kapatid ko, hindi ko gagawin to. Sino magtatago ng kasunduan na to? Itatago natin yan. Pagkatapos mong pumirma, kukunin ko yung kopya ko. Sige, walang problema. Tsaka nga pala, Abby, ayaw kong tumira sa bahay nyo. Gusto ko mag-upa na lang tayo pagkatapos ng kasal natin. Ha? Sige, kung yan ang gusto mo. At gusto ko, hindi tayo magtabi sa pagtulog. Sa sopa ka, at sa kama naman ako. Ha? Bakit ganun? Bakit? Ayaw mo? Hindi. Okay lang sa akin. Mabuti kung ganon. Magkita na lang tayo sa araw ng kasal natin. Sige, Chris. Siya nga pala, gusto ko pala wes yung kasal natin. Ayaw ko sa mga simbahan. Ha? Bakit naman? Ano na lang sabihin nila mama at papa? Eh di ikaw nang bahalang magpaliwanag sa kanila. Gumawa ka na lang ng dahilan para mapaniwala mo sila. Hindi, sige. Kung yan ang gusto mo, pumapayag na rin ako. Mabuti kung ganon. Kahit may kasunduan kami, at least makakasama ko ng lalaking matagal ko nang gusto. Anak, di ba natin papagabot yung kapatid mo? Di ka ba naawa sa kanya? Huwag na po kayong mag-alala, tay. Ipapagamot na po natin si Bunso. Talaga, anak? Paano? Tinanggap ko na po yung sinasabi sa inyo ni Lovely. Papakasal na po kami ni Abby. Talaga? May papagamot na natin siya? Kahit labag po sa loob kong saktan ko yung girlfriend ko, ginawa ko yun para po sa kapatid ko. Tama po kayo, tay. Bata pa po si Rysel. Gusto ko po siyang gumaling. At gusto ko ring makita na matupad yung mga pangarap niya. Maraming salamat sa pag-intindi mo, anak. Huwag na po kayong mag-alala, tay. Wow! Ang ganda naman ng inuupahan nyo. Siguro, mahal yung upa nyo dito, no? Pwede namang mas maliit yung upahan mo dito. Sigurado ako, napakamahal ng singil dito. Mahal, huwag kang mag-alala. Ako naman ang magbabayad ng upa dito. Tsaka mamaya, dadating na yung katulong natin. Sino nagsabing kailangan natin ng katulong, ha? Chris, ano ka ba? Senyorita si Abby sa kanila. So, anong ibig mo sabihin? Siya magsisilbi sa'yo? Dapat lang. Tsaka, anong pakialam mo? Mag-asawa na kami, kaya dapat pagsilbihan niya ako. Lovely, okay lang. Kung yun ang gusto ng asawa ko. Tsaka ano pang ginagawa mo dito? Pwede bang umalis ka na? Gusto na namin magpahinga. Sige na, Abby. Aalis na ako. Sige, Lovely, mag-iingat ka. Oh, saan ka pupunta? Sa kwarto natin. Anong kwarto natin? Baka nakakalimutan mo yung pinag-usapan natin na hindi tayo magtatabi. Dito ka sa sopa, ako dun sa kwarto. Chris, pwede bang sa lapag na lang ako ng kwarto natin matulog? Ikaw din. Baka biglang dumating si Lovely or si Mama dito. Makita nila ako. Tapos, malaman nilang may kasunduan tayo. May utak ka rin pala. Sige, papayag ako. Basta, ikaw sa lapag, ako sa kama. Oo na. Sige na, magpapahinga na ako.
Mahal, basang-basa ka. Punasan muna kita. Abi? Ba't tayo buksan mo? Oo, Abi. Bakit mo ko pinapunta dito? Ano nangyari sa'yo? Bakit umiiyak ka? Bes, hindi ko na kaya. Ang buong akala ko, matututunan niya akong mahalin. Hindi pala. So, ano nang plano mo ngayon? Ano to? Bakit hindi mo naman sinabi sa akin na may kasunduan pala kayo? Sinabi niya kasi na dapat walang makaalam ng kasunduan namin. Kaya hindi ko sinabi sa'yo, Bes. Abi naman, ganito pala yung gusto niya. Bakit ka pumayag? Eh di sana hindi na lang pala kayo nagpakasal. Kasi wala rin namang kwenta yung ginagawa mo eh. Mahal ko siya, Lovely. Anong klaseng pagmamahal yan, Abi? Anong kwenta yan kung ganito rin pala yung nangyayari sa'yo? Eh di sana hindi na lang pala kayo nagpakasal. Humarap ka nga sa salamin. Tingnan mo yung sarili mo. Mahahawa ka naman sa sarili mo, Abi. Pagod na ako, Lovely. Gusto ko na sumuko. Pero konting tiis pa. Ano ba? Hanggang kailan ka ba magtitiis? Hanggang sa matapos ang kasunduan namin. Ilang linggo na lang, matatapos na to. At ipangako mo na pagkatapos nito, sarili mo naman yung uunahin mo, ha? Wala nang iba. Pangako, Lovely. Halika nga dito. Tayo nakakatawa talaga yung kaklase ko. Pumasok ba naman walang bag? Magandang umaga ho, Tay Romeo. O ikaw pala, Lovely. Hindi ka, maupo ka muna. Anak, kuha mo nga ng upuan ng ate mo. Sige po, tay. Ano ka muna? Salamat. Tay, mukhang magaling na si Rysel, ah. Oo, Lovely. Nagpapasalamat ako sa'yo at kay Abby. Kaya nga po, napakabait po niya. Kung hindi po dahil sa kanya, baka wala na ako ngayon. Oo nga, napakabait niya para magdusa sa piling ni Chris. Ha? Bakit? Anong ginawa ni Chris sa kanya? Eto po. Hindi ko alam ito, Lovely. Napakasama ng anak ko para gawin niya ito kay Abby. Sa kabila ng tulong na ginawa niya sa kapatid niya. Tama po kayo. Napakabait po ng kaibigan ko. Tapos ito lang po yung isusukli ni Chris sa lahat ng mga ginawa niya sa kanya. Anong nangyayari dito, ha? Alam na namin ang pagmamanipula mo sa kaibigan ko! Wala kang kasing sama, Chris! Hayop ka! Kuya, sana pinabayaan mo na lang ako. May ibang tao patuloy ang dusa. Dahil sa kagagawan mo. Hindi kita pinalaki ng ganyan, Grace, para maging ganyan katigas ang puso mo. Bakit? Nagdusa rin naman ako ng dahil sa kanya, di ba? Kaya patas lang kami. Tingnan mo yung kapalit ng pagdurusa mo, Chris. Eh siya, anong kapalit ng pagdurusa niya? Hindi na ikaw yung pinalaki kong anak noon, Grace.
Patawarin mo ako, kuya. Dahil sa akin, nagkagulo yung buhay mo. Alam kong kasalanan ko lahat ng to. Patawad. Anong oras na? Napakasama ko para hindi makita ang lahat ng ito. Ni minsan, hindi ko siya nakita at narinig na nagreklamong pagod na siya o nagsasawa na siya sa pagtrato ko sa kanya ng ganito. Naguguluhan ako sa nararamdaman ko para sa kanya. Hindi ko alam kung awa lang ito o kung mahal ko na ba siya. Chris, gising ka na pala. May iutos ka ba? Wala naman. Otay, Rysel, bakit nandito kayo? Nagpunta kami dito dahil sabi ni Lovely, ngayon daw ang alis ni Abby. Oo nga, kuya. Gusto ko lang din personal na magpasalamat sa kanya. Dahil sa kanya, gumaling ako. Anong ibig sabihin nito? Hindi mo ba alam? Ngayong natapos na ang kasunduan niyo ni Abby, sinusunod niya lang yung kasunduan na nilagay mo doon. Tinatapos ko na yung kasunduan natin, Chris. Kahit masakit, tinatapos ko na. Aalis na ako. Kasama na ako kay mama at papa sa Amerika. Hindi na ako babalik dito kahit kailan. Hindi mo na ako makikita. Magiging masaya ka na, Chris. Ano? Masaya ka na ba, Chris? Masaya ka ba na nagdusa sa piling mo ang kaibigan ko? Abby, pag-uusap, huwag kang umalis. Patawarin mo ako. Isang malaking pagkakamali ko yung kasunduan natin. Oh, bakit biglang nagbagong isip mo? Ayaw mo nun? Malaya ka na? Hindi, ayoko. Pag-uusap, huwag kang umalis. Ano ba, Chris? Ano ba yung ginagawa mo? Kuya, Buong akala ko, hindi kita matututunang mahalin. Pero nagkamali ako. Nakita ko kung paano mo ako mahalin, Abby. Kaya mong tiisin ang lahat. Kahit pangit yung trato ko sa'yo. Hindi mo ako sinumbatan. Pero isang araw, naramdaman ko na lang bigla na gusto na kitang makasama habang buhay. Chris, Kaya wag mo akong iiwan, Abby. Mahal na mahal kita, asawa ko. maraming salamat. Huwag kang mag-alala. Hindi na kita iiwan. Pangako.
Maraming salamat anak at minahal mo rin ang asawa mo. I'm so happy for you, Bes. Salamat, Bes. Maraming salamat sa'yo, ate. Utang ko sa'yo ang buhay ko. Wala yun. Ginawa ko yun dahil mahal ko ang kuya mo. At mahal din kita bilang kapatid. Abi, pwede mo ba akong pakasalan sa pangalawang pagkakataon? Pero sa simbahan na. Siyempre naman, mahal ko. Salamat, mahal.